93.5 Home Radio Cagayan de Oro. Feels good to be home. Sa ating patuloy na paglaban sa krisis pangkalusugan, manalangin tayo sa Poong May Kapal upang tayo'y gabayan at proteksyonan. Sabay-sabay nating ipanalangin ang Orasio Imperata para sa 2019 NCOV. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukριστong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. Home radio time. It is now 6:51. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. Feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Gahi ni Bay, Gahi ni Bay, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan, Gahi ni Bay, Gahi ni Bay, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan.
ang mga gahi. Art Bunhok Jr. Bernie Bitok. Mayong buntag Mindanao! Ayong buntag ka natin tanan, alas 6:54 na Nobyembre. 4 na mga galas. Pasas panahon oy! Parang kailan lang ang Grabe. makaharap ko'y kay hirap abutin. Good morning, boy! Good morning kalaton tanan sa atong mga naminaw, nagtanaw sa online sa inyong tanan maabtan sa mong signal. Good morning, ano na po ng inyong mga kagahi. Ito po ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Art Bonhoc Jr. Oy, good news si Tatay Diggs. Sige rabe. Paminaw. Ha? Ajala. Tro. Take to. Usa man na siya. Para na sa katong mga naisweldo. Na yung mga sweldo. Ha? So, apil ba tani? Mo na pangutana. Mao ba? Ito lang ha? Sabi daw. Nakuha ang headset, okay? Kumusta mo mga taxi driver? Good morning kayong tanan. Mga nanay, mga tatay, good morning. Mga estudyante, haring adlaw, umibidlisyo. As the sun rises in the east, so rises. Oy, daw sa man eh. Jalan. Sorry for that inconvenience store. Jalan. Mawa kitang update later. Jalan kayo. Ayan. Ako sang ikuan na. Otro, take 2 may gala. Kay gwapo kaya nato ni paminahon karon ha. Jalan. Sige daw, be. Otro be. 1. 2. I want the money in the hands of the beneficiaries by Christmas time. Sana dumating sa kanila para Pasko. Napakahirap ang buhay ngayon. At least kung may maitulong tayo ng konti, ibigay na natin. It should reach to the hands of the beneficiaries by Christmas time at least. Tatay Diggs. Sana all. Sana daw ingon sa kuan iyang message sa Dole Ang cash gift para Christmas. para sa mga OFW beneficiaries po dapat before Christmas. O sa mga trabahante. Oo, correct. Sana all mga gala. Kaswerte. Sana all. Your appeal me ato your. Katong na-appeal sa shutdown your. Appeal to your. Ay, maapil ta na may. Oy, teka muna, hearing sa Suertres. Muna ni magyat ang atangan ron sa itong mga kuan. Suertres mga lang yan your. Alas 2 kagahapon, 048. Ang 5 p.m. kagahapon, 719. O ang 9 p.m., 697. Wala kayo ibig sa glusapan. Siya may ipang sulti. Basta kay 99. Kasagaran 99. Kagabi is 697. Ang atong text line, just in case wa pa mo nakabalo ha, 0915-582-5534. O niya mo nang basa ninyong mga shoutout diha. O sa tanan mga permiro para nakadungog nga nanami sa home radio, pakikalat palihog sa inyong mga silingan nga nanami sa 93.5 matag alas 6:50 hangtod alas 8. Thank you. Siyempre, nigawas na si Haring Adlaw. Bosa, ang ato diha nga magpasalamat ang at least ang atong weather diri sa Mindanao ay okay naman. In fairness. So far. Og sugdan gilayon nato kay Bern ang atong mga gahi nga balita. Ano yan na? Yan ang mga gahi na balita. Sa ato mga gahi nga balita, nagpatabang karon ang Department of Education kung DepEd sa nasudnong kagamhanan human nga guba ang daghang eskwelahan sa South Luzon tungod sa bagyong Rolly. Sa Bicol Region lamang, kapin sa 200 kamatulungaan ang di na magamit tungod sa pagkalubong ni ini sa lapok. Sobra sa 7,000 ka mga computer o learning materials ang di na mapuslan
Kapin sa 800 sub ka mga eskwelahan ang gihimo karong evacuation centers. Gibana-bana moabot sa 500 million pesos ang kantidad kung i-rehabilitar ang maong mga tulunghaan. Samtang ga-recover ang South Luzon gikan sa kalamidad na sutang nga di moubos sa 20 ka kinabuhi ang nakalas tungod sa trahedya. At sa mga sandaling ito ay makakasama natin sa linya ang mismong station manager ng Home Radio Legazpi nga si Ronnie Beren para sa huling kaganapan sa rehabilitation mula sa Super Bagyong Rolly. Good morning, SM Ronnie. Kumusta? Hello sir, magandang morning po. Good Marhay na aga po morning! dyan sa Cagayan de Oro. Kumusta po? Okay na okay. Medyo mainit na mainit dito. Diyan ba? Si Haring Araw ay Lumabas na ba? Lumabas na ba? Kumakaway-kaway na ba? tumigas na ba? Yes mga partners, pagkatapos lamang ng bagyo ay talagang sumikat na si Haring Araw dito sa Legazpi City. Nako po, malungkot na balita mula dito. Umabot na po sa 20 katao ang kumpirmado na matay matapos ang paghagupit ng Super Typhoon Rolly dito sa rehiyong Bicol. Batay po sa pinakahuling datos na inilabas ng Civil Defense Bicol, 14 po sa nasabing bilang ay mula dito sa lalawigan ng Albay at 6 naman po ay mula sa islang probinsya ng Catanduanes. Dito po sa Albay, ang may pinakamaraming casualties ay dito sa Ginubatan. Ito po sir yung lugar kung saan may bumuhos na lahar mula po sa Bulkan Mayon. Oh. At hanggang sa mga oras na ito po ay wala pa rin kuryente ang buong lalawigan ng Albay at syempre ang islang probinsya ng Catanduanes. Dito sir sa Albay po, meron dito na 6 na municipalities o ang first district ng Albay. Sila po talaga yung pinaka natamaan ng bagyong Rolly Landfall. pagkatapos po sa Catanduanes sir, di ba? Noong nag-landfall, ano? Yes sir, after Catanduanes, dumaan talaga ito ng first district ng Albay. So hanggang ngayon sir, wala pa ring signal ang telco companies dito. Nako, patay. Kumusta naman yung mga paglilinis dyan, Ronnie? Yes sir, ongoing po ang clearing operations dito, ang cleaning, pati po yung mga ilog. Di ba sir, maraming ilog dito ang nabara Yes. ng mga buhangin, mga sanga ng kahoy, patuloy po na nililinis. Alright. Yes? Yes sir, punta naman tayo sir sa sektor ng agrikultura. Yun. Ito talaga yung pinakapangunahing produkto mula dito sa Albay. Ayon po mga kaibigan, sa partial assessment ng PDRRMC, umabot na po sa 554,405,656 ang naitalang damage agrikultura, Ay, grabe. samantalang umabot naman sa mahigit 31 million ang damage sa fisheries. So ito po, bigay ko sa inyo yung bilang ng mga bahay na nasira dito sa Albay. Sige, please. Ayon po sa PDRRMC, ang totally damaged houses ay umabot na po sa mahigit 4,736 at 20,490 naman ang mga partially damaged houses. Sa linya po sir nung kuryente, sa first district po ng Albay ay 90% po ang damage or natumba, naputol na mga poste ng kuryente. So mahihirapan po talaga ang APEC sa pag-restore ng kuryente dito at ayon sa tagapagsalita ng Albay Power and Energy Corporation ay aabutin daw ng mahigit 2 buwan. So hopefully sir, by January 1, 2021 ay may kuryente na ang buong probinsya ng Albay. Sana, no? Ito, Yes, sir. ito lang talagang iniisip ko dahil dito dyan region, no? Kumusta yung mga sili dyan? Maanghang pa rin sir. alam natin, Art, dyan na area na dyan, lahat dyan, nako. Lahat sinisave, kahit yung mga sili sinisave dahil alam mo naman dyan, mahilig sa maanghang, di ba? Okay Yes, naman yung sir. mga sili, hindi naman nawala. Nako sir, marami pong pananim na sili ang na pinsala dahil sa gupit ng Super Typhoon Rolly. Pero po sir, yung mga nasa bakuran lang ay gaya nung nanay ko po, nasa paso, naipasok po ng bahay. Paano na yung mga Bicol Express natin dyan? Nako, patay. Nako sir, ang Bicol Express dito sir, pwede naman lagyan ng mga artificial na pampaanghang. Ano ba yun? Tulad ng chili flakes, chili powder. Alam mo ba, ang masarap dyan yung ice cream na flavor Na na chili. chili. Oh. Yes sir. Yung
matamis-tamis na may konting kagat ng anghang. Pati ba- Parang kinakagat lang sir ng langgam ang dila mo. Yeah. Pati ba yung mga pili nuts apektado na rin? Yes sir, marami po sir. Pero sir, dito naman sa Sorsogon sir, hindi naman sila masyado naapektuhan ng bagyo. Marami ding pananim na pili dyan. Ayan. Actually sir, yung Legazpi City talaga sir, hindi naman talaga masyadong dinaanan ng bagyo. Kasi Okay. dumaan talaga si Typhoon Rolly dito talaga sa 1st District ng Albay. Yung Legazpi na 2nd District. Actually sir, sa mga oras na ito po sir, ang Legazpi City ay ready to be energized na Yeah. ng Albay Power and Energy Corp. Ang problema lang sir, yung mga poste, yung mga tower ng NGCP na damage yung linya. Kasi sir, yung linya ng NGCP is galing dito sa 1st District ng Albay, galing Tiwi sir. Papunta ng Legazpi. Na-damage yun sir, so wala talaga. So ang sabi ng Albay and Power and Energy Corp, baka daw kumuha ng source sa Sorsogon, yung Bachman geothermal power. Yan yung dapat, ito yung pinaka-importante ate, di ba? Kuryente, communication. Yes, sir. Lalo na Yes, sir. ngayon, di ba? Actually, sir- Yung tubig diyan ka, Ronnie. Kumusta yung tubig naman? Sir, dito sa na-experience namin, dito sa lugar namin, sir, ang tubig dito, malinis naman, sir, yung tubig, kaso maghihintay ka lang talaga ng mga alas 10 ng gabi hanggang sa madaling araw para bumuhos. So, ang gawain dito, sir, mag-iipon ka paggabi, tapos pangkonsumo sa buong araw. Ayan. Sir, ikwento ko lamang sa inyo, sir, kasi nung Lunes ay dumaan dito si Pangulong Duterte, lalo Yes. na dyan sa Kilobatan Albay, para personal na tingnan ang kalagayan ng mga residenteng direktang natamaan talaga ng pagbuhos ng lahar mula sa Bulkan Mayon. Ayon sa Pangulo, ay papaimbestigahan niya ang ginagawang quarrying activities sa paanan ng Bulkan Mayon na talagang itinuturong dahilan ng mga residente doon. Actually, sir, yung pagdating ni Pangulong Duterte, ang sigaw ng mga tao doon, itigil ang quarry. Itigil ang quarry. Ayun, isa pala yun sa nakita nilang Yes, sir. problema doon. Pero sir, biglang ngayon, dumipensa ang provincial government ng Albay. Ang sabi mismo ni Governor Al Francis Bichara is duda daw sila na kung sisisihin talaga yung quarrying activities ang naging dahilan ng pagbuhos ng lahar. Ayon po sir sa Penro at OCD Bicol, ang naging dahilan daw sir kasi di ba sir yung Bulkan Mayon kasi di ba? May lahar, for the past- may lahar deposit Oo. yun eh. Oo. Marami siya sir na volcanic materials dito sa may paanan niya. So, So- kapag kasi for the past two weeks sir, di ba, medyo masama talaga yung panahon namin Oo. dito. Nababad yung mga buhangin, pati yung mga Yes. bato. So dahil sa malakas na ulan na dala ni Rolly. So wag naman talaga ito. wag naman isisi lahat doon sa quarry Correct, operation. correct, tama. Kasi Yes, medyo sir. Pero sir, kasi medyo sir, maliit yung, lang naman. yung Penro nag-imbestiga doon daw sir sa may San Francisco and Travessia Ginubatan. Sila sir yung lugar talaga na more than 300 houses ang nabaon, na bubong na lang talaga ang lumabas. So sabi meron nung- posible silang ililipat kasi talagang danger zones yung mga lugar Danger, na yan. yes sir, danger zone sa yun sir. Actually sir, noong Typhoon Riming, noong 2006 ata yun or 7, nangyari na din sir ang ganyang insidente dito sa Legazpi City. Kung saan sir, yung entire sir na barangay Padang talaga dito sa Legazpi is natabunan talaga ng buhangin. Alright. Yeah. Mas malala pa talaga sir yung dala ng Riming dati. Okay. Alright, maraming salamat ating station manager ng Home Radio Legazpi na si Ronnie Beren. Mabuhay po kayo at ingat kayo dyan, mga Oragon. Yes sir, maraming salamat po. Thank you po. Marhay na aga sa Cagayan de Oro. Marhay. Grabe, boy, no? Ay, Grabe. nako, tinood na may gala. Oga, Nabalakag ko sa sili may gala. ah, Dati ra nagidugay ra nagistorya sa akong airpods nga. Nagkabagyo-bagyo na isa dito nga di gyud mohawa sa pwesto. Kaya din gisuportahan ng usa ka punuan sa sili. pero ang pinakagrabe nga nakita ko pa kagahi bird. Katong tanang sunoy nag-uban sa usa ka planggana, wa gyud sila magtinunghikay. Naglutaw-lutaw sila sa baha. Brad, kita-kita na lang galing man. Wala lang tayo unay. Actually, ang isa sa ilang motivational speaker to, Brad, hold on. O siyempre, balik na diri sa Northern Mindanao sa ato ang mga update. Susihon ta ang taliabot na po nga bagyo kung asa na kini, kung unsa ang kakusko ni ini, o kung doon na ba kini dalang kadaot kumuigo kini sa Pinas. Uban ang ato nga usas sa mga paborito nga mga weather forecaster sa Pag-asa nga si Ma'am Luz Mercado. Good morning, Ma'am Luz. Salamat og maayong buntag sa kaninyo din sa stasyon ug sa mga suking tigtanaw. Weather update karong adlaw Miyerkules kabay sa tropical storm nga si Shuni, international name nga Atsani. Ang sentro nini kaganin sa dawn karong adlaw may kilayon nga 700 kilometros
sa sila kang dapit sa Basco, Batanes. Din paday may gikusgon nga hangin 85 kilometros matagtag na do sentro nini paghuros sa hangin ngadto na sa 105 kilometros matagtag na. Kini nagkahinay samtang nagapadulong ngadto sa southwest nga direksyon o expected maka-extend na kini sa tong Philippine Area of Responsibility pagka Biyernes sa buntag or either sa gabi. Ay, salamat. O kabay usab sa traffic custom Rolly nakagawas na sa tong Philippine Area of Responsibility sa gabi. Samtang karungan lawa dinis tong Dakbayan Norte ko kapit sa Mindanao. Maayo nga weather condition or adunay panalansang pagdagom nawas lamang sa hapon or sayo sa gabi. Labi na sa mga bukid nga dapit. Adunay masin natin nga kalit, patak-patak nga ulan, pagpanugdukwas, pagilat, epekto na sa localized thunderstorms. O ang coastal areas palibot sa Mindanao, kasarangan nga ito na sa Baloron. Dala sa mga hangin, kikan sa batang kasatpan, nga ito na sa batang direksyon. Ang kabugnaw sa water temperature sa kaninang kadlawon na sinabi na sa 23 degrees Celsius. Then expected to kadlaw, wabo sa kainito sa water temperature na 31.5 degrees Celsius. Oras karon alas 7, GS na sa buntag. Gikan diri sa Pag-asa Disti, Mulugan El Salvador City, Luz Mercado reporting. Dagang salamat, Ma'am Luz, weather forecaster sa Pag-asa. Okay, you're welcome. Sa laing balita, Mikakak, ama kongresitang sakop sa Makabayan Black sa gipatawag nga hearing sa Senado labot sa red tagging issue. Gibutyag ni Senator Panfilo Lacson nga mga kongresista sa party list nga Bayan Muna, Alliance of Concerned Teachers, Kabataan o Gabriela ang nagpadala lamang og suwat ngadto kang House Speaker Lord Alan Velasco nga di daw sila katunga kay tungod ila daw bisitahon ang mga biktima sa bagyong Rolly. Nagpadala lang sila og militanteng representante ang mga Makabayan Black nga usa ka attorney Manika Sarza. Aniya na sa naso ng Filipino Ambassador sa Brazil nga si Marichu Mauro nga nang maltrato sa iyang katabang. Gibutyag ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. nga di nila palampason ang pagpandagmal ni Mauro ngadto sa iyang katabang. Bisan si Pangulong Duterte suko sa gibuhat sa ambasadora. May napanitan. Patay sa kapulisan kasundaliwan ang sa 7 kasakop sa mga teroristang abo sa IAF nga nalambigit sa kidnapping. Human sa nating yung enkwentro dito sa Solari Island parang Sulu. Sakay ang mga abo chef sa speedboat diyan natiktikan kini sa mga otoridad. Patay ang suspects paglugo sa usa ka 6 anyos nga batang babae sa General Santos City. Human kini nangilog og pusil sa mga pulis nga midakop kaniya. Nadala ang suspect sa ospital apan gideklara kining dead on arrival. Samaran ang din sa College of Education sa Taguluan Community College sa Misamis Oriental. Human kini po sila sa wa pa mailing suspect nga nakasakay sa motorsiklo. Padayon panggipangita ang kapulisan og susiyon ang motibo sa krimen. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Mga kagahi, nakatilaw na ba mo pastillas? Uy, di na bawal na sa ako art kay kuan mo ko, diabetic mo ko. Kalabit ang lamian kay nga ginalukot murag pulburong hinimo sa gatas. Yay, kasala. Nga favorite pod sa ato mga amigo, amigas. At sa mga Tagalog, masarap ipanghimagas. Yeah. Kana karon ang termino pastillas sa mga ginahimo sa mga kurakot sa Bureau of Immigration. Nga kada abot sa mga foreigner o langyaw, kwartang pampadanlog ilang pagalukoton. Aron di kayo halata samtang ila kini sa hilom nga bulsahon. Aron mga langyaw hamloy pagsulod sa Pinas. Og di na lisod-lisoron. Grabe kayo kini nga modus diha sa mga internasyonal nga tugpahanan.
Kay tiaw mo na gahi burn gikan sa sikyo. Ha? Ngadto sa tagas nga opisyalis. Daghan kalit na adunahan. Ay, happy all day na di ay. Lupig pa'y nakadaog sa loto ning mga kanahan. Kay kada na'y musud nga langyaw, ila kining pagagatasan. Kalami. Naon sa mang taon kining atong katilingban, nga bisag asa na lang gahitak nga maning mga kawatan. Kinahanglan na nga mapitol kining maong hiwi nga binuhatan. Aron di na mo sanay pa ang mga binuang sa mga dautan. Ay, don't ipa. Sige pa. Sukod na baya kayo si Digong sa mga pasimuno nining pastillas. Ang iyang bahad, patagmon yun ning mga gapan na mas tamas. Gusto yun gani sa presidente nga ipakaon ang sapi nga ilang nalimas. Pero Mayor, naa pa mi suhestyon, Mayor, alang ni ining mga animas. Sige, makinig ako sa suggestion mo. Mayor, gawas nga imo silang silutan, siguraduhang di na ni sila kaikyas. Og didto na nimo ni sila papuyon for life sa kasilyas. Pwede naman gawin natin yan. Yung kasilyas na walay plus. Gahi, oy. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Sa balita, kahit sa kalingawan. Sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Kami mo dahil sa akin ang dahigon, umabati ko sa aming batikuson. Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok, Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Balik sa inyong gahi ni Bahay ka pamaghirapan ninyong kagahi Hilas King Bernie Bitok. Og Art Bonhoc Jr. Oy, gwapo ni nga isgutan ng karon issue sa mga kapulisan. O kani gid gagahapon pa lang kagahi Art. Puros mga bypass operation ang ako nakita sa akong timeline. Ano hindi maginiga kaundang ning droga no? So, kisibisita taron. Ay, Gwapo. Isoy, barangay gwapo ni siya. Ha? Morning original nga barangay gwapo. Makauba na to karon si Police Lieutenant Mardy Ortillosa. Lieutenant Colonel. Mardy Ortillosa, disekan. Butangan gid daw nagdasekan Art kay usay malimtan gid daw na. Kay kung- Magmahay ang the first. Ah. Ang tigpamaba sa Police Regional Office 10 way lain ang original barangay gwapo. Boss, good morning ni mo dia, boss. Good morning, Colonel Marty. Good morning. Good morning. Maganda tayo mo ang
Na yung mga gisulti, boss. Bay, nakaubo ko siya. Maklaro ko? Ha? Klaro. Boss Bern. Matukan mo sa imong gisulti, boss. Ay, Kernel, ay kay palabig at tuok-tuok ka na matukan ka kay basig na mabot nga ambulansya. Basin na mabot nga ambulansya, ba't mag-uubor ba? Boss! Good morning, Colonel Marty. Boss! Boss, Good morning, mga kagahi! Ay, good morning. Good morning. Gahi pa ba gyapon, boss? Mugahi pa, boss. Gahi pa. Boss, ganina ra ko akong gi-intro ni ganina ba nga. Gahapon sa Facebook na ako, murag gapila siguro nakita na ako nga bisa pag pandemya, bisa pag kuan, grabe gyapon ang mga baybas atong ginabuhat. Boss, nga ano magining droga, boss nga? Gipangusgan na magini ni Tatay Digong pero nganong napamanggihapoy mga shabu gyapon, boss. Unsay nakita ni or feeling man niyo, boss? Nabagi pagkukulang paghapon ani napabatay idugang ani nga mga buhaton para madakpan gyud ni? Yes, boss. Sa among nakitaan nung dili gid basta-basta maundang even the president no abigan iniyag 6 months kaya niya. No, pero gumikan sa kadako sa problema sa droga. No, kay ang droga man gud, boss. Makita nato, makabaligya lang ka og ganang 1 kilo, boss. Milyonaryo ka na. Sayo din mong nasudlan ni Aday? Malit ni nga trabaho. Sayo din nga trabaho mo nasudlan? No. 1 kilo, boss. 1 kilo is ang market value karon is DDB market value is 7.5 or 6,000. Patay atong 6,000, boss. Ato ning gi-announce magkanahan ni si Samot ning kalakihan ni. 6 million ka na, boss. Grabe, no? Grabe, no? So nagyapon asa man gagikan Colonel Hortillosa kining shabu karon. Napagyapon ni localized manufactured ni siya. Locally manufactured. Director General no sa PDEA no dili na nagikan diri sa tuwa, boss. No dili nagikan diri although nga siguro dili pa pod sure nga dili pa mo na 100% nga dili na nagikan sa tuwa no kay of course wala pa man ginato masuyod ang tibuok Pilipinas tanan. Pero sa una, boss, makitaan man nato nga naagi ga manufacture diri sa atua. Pero nakuha na to na paralyze na to. Oo, gikan sa gawas, no. Pero dili pa na siya 100% nga gikan gina siya sa gawas tanan. Subot pasabot nga nganong gi-explain nato ni nga dali kayo i-engage sa ginadili nga droga. Kay dali mong gud ang kwarta. No, pero ang problema sad pag masapon sa boss, wala tanan ng imong kani Colonel ha. May nalampod nga moagi sa atong mga Facebook, nasa radyo, nasa mantalaan nga nay nangadakpan, nagpasabot nga naagyo gihimo ang kapulisan. Yes, di gid ni palabyon. Actually karon makita nimo ang ato ang mga baybas no di pareha sa unang Dres Cagayan de Oro ug sa uban nga mga lugar. Dili pareha sa unang ginagmay lang. Karon pare atong miagi, boss, nakakuha tao ganing dito sa may Lanao del Norte, nakakuha tag 100 grams. Nga shabu. No, ug uban pa nga mga bypass operation nato, no. Sa record nato sa September na ako diri, boss. No, sa September nga record nato natay 5,700,000 more than boss nga value sa droga. Naka ni siya timbang 848 grams. Nakuha na mo September lang na siya, boss, ha? At least naay ginahimo ang kapulisan. So tutok kaya po ng kapulisan niya na. Kani akong giunahuna karong kagahi, Art. Kay siyempre kabalo man ta since year sa sugod pa lang paglingkod ni Tatay Diggs. Grabe naman gyud no ang impact sa pagdakop ani. I'm sure unsay mga bago karon na mga estilo, sir. I'm sure nag-usab na po sila karon sa mga bagong mga modus nila karon, sir. Naba mo'y nabantayan karon ng mga bagong style? Kani sa pandemic, no, Boss Art, no, ang ginahimo nila, no, lisod naman kayo kay naamantay quarantine control points. Correct. No, ang ginahimo nila, ipadala nila sa kanang ipasakay nila sa mga cargo. Kanang food pass, kanang na food pass. No, kana siya. Lisod man nimo na inspeksyonon nimo na tanan, boss. No, nya wala ka kabalo nga diha gibutang na daghan pa magreklamo kay moabot na dito sa grabe ka taas kayo. Tama. Ay bahala na basta mapugnan ang droga. Tuo magana nila. Nabantayan na to na siya based ra pud sa ato mga nangadakpan, gipagsuka man sila. So, until that time naka-operate taog ka ng gapadala
kwanto siya sa Marawi. No, pasensya sa mga tagang kaisunan nato sa sa anak nga lugar. No, didto nato na siya na na bypass. No, dako-dako to siya nga kantidad atong nakuha sa iyaha. So sa cargo ginapasakay. Hantod hanggang sa time karon nga gina trace pa pud nato na siya. Pero karon kay medyo luag naman ang ato ang quarantine control points, boss, kay of course natay palisiya regarding sa pang-ekonomiya nato, no? So medyo maglisod na puntaan pero still ang nakaayo mo karon kay daghan kaayo na ang mo report kana mo na dakong tabang. Dili kayo siya bukat para sa tua kay once nga sumbong na siya, no, of course dili man nato na makuha dayon, boss, labi nag matan pa kanang gitawag lang matan pa sa pinya ang ato ang atong target, no. Di nato makuha dayon diretso sa, pero at least mamonitor nato nga kanang tawhana gadula sa gidali. So kani siguro manawagan tas katawan nga kung nagan mi matiktikan labi na karon nga Colonel Ortiliosa nga ang inyong trust rating perting taasa minito at mga tao gasalig na gyud ninyo, gatuog gyud ninyo ba, no? So I hope the PNP will take advantage of that kaning taas ninyo nga trust rating nga aron nga kaning mga krimen o droga masanta. Let's go to another issue, Bern. Kaning halos kada adlaw po ni. Kuyog sa militar, masulti ba ninyo nga hingpit na nga naparalisar ang mga rebuilding NPA sa Rion? Actually, dili ta magaingon nga naparalisar nato, no, kay naapa mas laga operate. No, pero nakita ginato silang based sa report sa ato ang DILG drill sa atong region, anay 600 kapin nga surrender. Nag-surrender. No, every time nga na mag-surrender, dako ka na siya nga kawadon sila sa butag na dala nga mga armas. No, kay kasagaraan kanon sa mga manurinder na agi dala nga mga armas. No, kaning paggawas ni Ka Eric. Ni Ka Eric, dakong tabang po ni sa gobyerno, sa kapulisan. Actually dugay na si Ka Eric nga gatabang sa gobyerno. Actually na-instructor ko na siya sa mga gipanghigayon nga mga seminar, no, sa ato ang Philippine Army. No, ang ginashare giniya ang iyang mga kaagi. No, although nga innovate man pud ning mga naa sa pikas, no, kung usa pa maagi nila, pero sa iyang kaagi dako kaayo taong na nakatunan, no. Mo na siguro nga gusto niyang i-share ang iyang mga kaagi para makabalo ang katawan. Although dili nato siya makonbikto ni mga tawhana kay wala man gid mga ebidensya. Pero at least ang ila siguro nga ma-expose lang. Oo, ang ila siguro mga pamaagi nga kay actually dili tanan nga mga sa akong naibawan, dili tanan nga mga membro aning nga mga grupo, like for example kanang gipanganlan nga mga lip-leaning organization. Mga kuan membro. Kana sila naasay kasing-kasing ba nga gusto nga mopagawa silang gibati, mga idealistic sa mga na experience nila. No, pero dili na sila membro. Igamit lang na sila para mo kusog ang ilahang kausa. Mo nang ingon matud pa niya nga dili sa organisasyon kanang organisasyon tanan ang membro. Siguro gi-share lang niya ang iyang na experience para makamata labi na gid ang mga kabataan. Makamata sa unsa ang sistema nga ginahimo, no, sa maong nga grupo. Okay, katong issue nimo sa COVID, Bern. Ay, siyempre ang kapulisan karon frontliner pud ni sila. Frontliner. Kumusta to, boss, ang kaso sa COVID sa atong mga kapulisan? Pinanabay mga natapdan pod? Yes, as of October 29, no, nakitay natakdan nga 98 ka mga mga ubay na buday. Yes, ubay na actually, ubay na Boss Bern o Boss Art, no, kay nagsugod siya sa katong mga opisyal nga nag-assign diri. Okay. Ulo ka buhok. Hangtod karon natakdan sa Iligan, Cagayan de Oro, no, until karon naana sa training center na to. Mga ga-on-field ni sila nga mga kapulisan, boss? Yes. Oo, ga-on-field ni sila. No, ang una diri sa ato katong mga gikan sa Manila. No, wala problema, no, pero kani karon nga bag-o na to kanang taga diri na gid sa ato. Local transmission. Mga pulis na ginato unang-una natakdan ang taga Cagayan at taga Iligan. Daghan kato sila dito, murag almost 30. Okay. Ang Cagayan de Oro na po dayon. Pero naka-recover naman po ng ato mga pulis. Pero actually ang nakatsada diya kay naka-recover. No, sa 98, boss, ang
positibo na aktibo karon 29. Sa 68 kabuok ang naka-recover. Nung uga isa kabuok sa subok kita boss kay nainamatay nato isa. So, manginaot kita boss nga wala nun tay matakdan. Unta. Nya kani karon na kernel nga kamo ang naadiya sa mga checkpoint, kamo ang gapangbantay por daghan gyapon ang mga violators nga magsuroy-suroy bisag wa kay tuyo o niya kana bitaw nana. Actually, kung imong makitaan sa Cagayan de Oro, grabe kalinyin kaayo Cagayan de Oro sa una. No, adakpo na to atagan na to siya og kanang mga information campaign, magamit nila tapos papaulion na to boss. Yatod pagay nato sa sakyanan. Karon boss, naa naging penalty nga kung makabalkuan mo 2,000 pesos. 2,000. Unya, palimpyon pag yung kanal. Palimpyon og CR. Kung katong dili ka bayad. Katong dili ka bayad boss, mo na siya limpyo kanal, limpyo CR sa padya nga mahatag sila nga community service. So mo na siya karon nga gina pangingusgan gyud no sa ato ang mga LGU kay kung ang sa una man gud ang conflict nato sa una kay unsa ang implement sa PNP based sa IETF mo kuan mo napoy kaugalingon nga pamaagi ang LGU. Una ko say magbangga usahay nga to ang mga opinion nya kami pod sa mo nga side baruganan ka na sa among regional director nga kung unsa ang IETF nga resolution sundon ka na nato. Mao na sundon. Pero karon boss kinahanglan na gid siyang magtakdo na gyud kay dili maayo nga magsungag ang LGU usara IETF ra ang sundon. Yes. Boss, sa tong personal nimo pangutana. Boss, medyo nagsuri-suri pon mi sa mga police station, boss. Kami ni Art kay gakuan man mi. Boss kanang puros na lagi mga gwapa ro na sa mga police station, boss. Ano man ni boss? Mga gagmay na lagi hawak, boss. Boss, actually boss na kaning BMI na mo karon boss. Kaning ito body mass index kay karon boss dili ka ma-promote boss kung dagko kag hawak boss. Agay. Dili ka makashoot sa BMI mo ni problema karon sa ato ang mga Sumaudi ay. So si Bernie di gyud patay mga pulis gyud. Di gyud pwede ma-pulis si Bernie Kernel. Hawak boss. Pero kinahanglan maning kamot sila like for example karon boss ako nag-schooling ko karon. Nag-schooling ko karon sa usa ka mga mandatory schooling para magamit nako promotion nako pohon. Dili ko makagraduate boss kung dili ko kapasar sa BMI. So di ko pwede magpulis ani de. Di ay. Actually boss pwede ka magpulis boss no. After ka kung pulis ka dako ka og ganing Lawas. kung tangon diretso. Atagan pug ka og kanang enough time nga makapagamay pero ang sad news ana kay dili ka ma-promote, dili ka makagraduate sa imong schooling nga magamit nimo sa imong promotion kung dapat sa gyud sa imong BMI. Dapat lang sa gyud nga mapagamay sa hawak ko kay mga pulis masigig nakoy kita sighiyak. Ang ending na buktot na yun, libalhin sa likod. ang pahit pag na boss, dili nakakita sa imong junior boss. Kernel, asa naman ito nabutang karon din. Kernel Orteliosa, sir. Kernel Orteliosa, mensahe nimo para sa katauhan, labi na sa atong kapulisan. Yes, unang-una ang mensahe namo para sa atong kapulisan, no, na-experience na nato kung unsa ka problematic kung matakdan kita, no. Ang atong mga kauban nga takdan, dako kayong problema. Of course, maapektuhan ng ato ang kaugalingon, atong pamilya, ang atong panerbisyo. And of course, ang relasyon nato sa ato ang uban pun nga pamilya o sa atong silingan kay usahay kung ang atong kasing-kasing grabe ka kanang bitang sensitibo kaayo. Ingon din ka nga gikuan ka usani kanang usa na nga term man nga gidaog-daog ka depress discriminate ka no mo nang bantayan ginato kinahanglan nato nga maningkamot nga kung giduble nato atong paningkamot kinahanglan nga mas patasan pa ginato kaupaton nato ang paningkamot nga dili kita matakdan sa COVID-19. Alright. Ato mga katawhan no wala pa nawala ang COVID-19 no daghan pa ang nangatakdan karon hinaot punta nga ilang seryosohon ang ato ang minimum health standard para ato agyon nga mapakgang ang COVID-19. Of course, sa atong anti-criminality campaign ayaw yung kalimti labi na gid sa illegal nga droga. Kinahanglan natong tabangan kini para masanta nato kini. Daghang salamat. Ayong buntag kaninyo tanan. Salamat kagahi. Lieutenant Colonel Marty Ortiliosa, the second spokesperson sa PRO 10. Thank you very much. Oras alas 7:33. PRO
10. PR. Lagi na. Oras! Alas 7:33! Kainibay! Kainibay! Kain sa balita! Kain sa kalingawan! Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Be careful with the words you post. Once they are said, they can only be forgiven and not forgotten. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko ano nili akong masgama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Thank you, fans. Thank you, fans. Thank you, thank you, thank you, thank you. Hello, Deko. Sa tanan, mga naka-online karon. Hello, ko kang Jesus Mendoza. Jesus! Hello, da EJ Paro Faldino. Robert Rodriguez. Si Marian, good morning niyo da. Si Vien Uba. O kisa pa man na din naka-online da. Mayong pagpaminaw da. So, daghan na bagahisan niya kung headphone. Alas 7:35 na. O siyempre itong gugmang giyag yato ka na to sa Bira Max. Max Gahi, Max Lami. Ay, hello Deko kang madam nga nag-feedback sa mo nakayong gid sila nga wow, suabe. Kabalo ba mo nga nay mo feedback sa mo kay nay uban na anda na nila sa uban. Nay uban paniya panikoan nga murag lain daw yung feeling siyang mata bro sa kakabudlot. Nay uban murag daw kahapdos. Kani suabe kayo kay ang Bira Max Manggod 100% all natural herbal capsule. FDA approved, walay side effects, promise. Sistingi lang. Makayang yung ka nga, wow, suabe. 269 lang po, 2 capsules, men and women na siya. Para sa men and sa women. Ang uban para sa lalaki lang, kani, both men and women. Kabalo mo, antioxidant ning Bira Max capsule. Anti-aging supplement. Sa mga bossing na to diya, sa inyong mga angkol, sa inyong mga uyuan, nga busy kayo, bisa pag mayroon ka nga, di pa man sila tiguang. Pero I'm sure, busy sa mga pangitabo, busy sa mga gabuhaton sa kuan. Muna pag-abot sa balay, naligo na galing asawa, kay para humot na. Ang ending kay stress kayo, kapoy. Hagok. Busa sa mga couple diha, mag-Bira Max capsule na, ha? And also, mayong bunta na sa mga taga Sabroso Chocolate. Kung kamo gusto magsikwate, itry na ninyo ang Sabroso Chocolate, Camigan's finest chocolate. Purely made of pure cacao, no added preservatives and additives. No other ingredients but our standard qualified cacao. Pwede po nga ang inyong ipantulak sa Bira Max kanang sikwati. Kay mas lami man akong init mga igala. Ha? Sarap. Again, kung mahiling mo sikwati, palit na mo sa Sabroso Chocolate. Alas 7:38 ano na ang sumpay sa atong gugmang giyahak serye.
sa ta, masayop no sa ta. Dear Kagahi Bernie, medyo naanad na ko nga akong bossing, medyo like batasan, medyo ginainitan yugo. Dawat na akong kamatuoran nga bag-o palagi ko sa maong kumpanya. Nalipay raman sad ko kay gatabangan ko ni Rose. Ang babaeng guwapa, sexy, hamis, kinis og pamati. Pamanit. Kompleto ang ngipon, puros bag-ang. Hilig magglota. Bahalag ang sudan ginamos basta kay naka-whitening soap. Bahalag magkautang-utang basta kay maka-glutathione. Sa una, grabe siya ka-itom. Karon wala na'y grabe, itom na lang. O sa sige niya, og tabang kanako, nahulog yun ko sa iya. Apan, dagang ko'y nadunggan. Nga kaning bayhana daw, syota ng bayan. Pero sa akong pagkailan niya, dili man. Siguro, matol pa niya, dagan mga daw ng uyab niya, pero iya ra daw ang gibasted. Mo nang buhat-buhatan dayon siya. Og daghan istorya. Usa kadlaw ni ana, nangimbitar ta siyang birthday. Ingon ko maulaw ko apan sige na lang. Inato ra daw kaayo, limited edition lang daw ang mga bisita. Kaya na social distancing. Og tuon man niya ko siyang boarding house. Apan nakurat ko sa akong paggabot. O ganiya ang nahitabo. Baka ni nga balay ni nga mingaw man kayo. Ayo, Rose? Rose? Di man siya ni mao nga balay siguro. Oy! Di na mao nga portahan. Panturgan ko si tuk-tuk dali. Diri ra. Oh, ingon mo ka nga dako inyong balay? Dili, ingon ko nga dako nga balay, abay niya. Ay, dili. Dayon. Take your down. Oh, nahulay na ba ko? Saan mo na ipakita buwa nga? Huwag mo lagi tao. Oh, wala, uy. Wa magoy laing bisita. Abi ko bag nangimbitar ka sa itong mga office mates? Wala oy. Kaya kumayong ko nga wala ko'y giimbitar basi di unya ka mo abot ba? Actually, ikaw ra gid akong bisita. Aloy, naglaway-laway lagi dayong ka. Wala. Pag sure di ba? Ano ko? Hagas. Binuangan mo sugo ni mo eh. Birthday gini mo? Samok ha? Birthday galing na ako. Samok yung kayo ka ba? Damay. Ako ra bang bit-bit diri. Ilimnon ra yun eh. Fighter 50. Mo bitang giingon sa imo. Ay kabalaka kita kay pagkaon diri. Di ko katuan ni ba? Nga ako ragid ani ba? So sa mong gusto, imbitaron na to itong mga kauban na to sa mga opisina, nga mga puros, mga chismosog, mga chismosa. Dagan kay mga istorya about sa kuha. Sa bagay bitaw, sa tuyod anay lang mo bitaw na kung gusto po may bawaan ba? Kanang, para, sutir ko gusto tinood. Di kanang, ay gaulaw ba? Kanang, close naman ta. O, tapos, kanang, katumagod si Lito, god na. Ay, lagkalain ha. Ay, kabalaka nila ko malain.
Kanang ingon magud sila nga kuan daw kay ka. Syota ng bayan daw ka. Si pasabot ana. Kanang kuan daw, kanang gitilawan na daw kas tanan nato mga office mate. Unsa? Mga bagkag mga nawang. Kisa may nagsulti ana. Kato si Albert. Mora bag kadako, gamay ra ba kay ito? Lah. Tinuod gyud ka panabi gyud ni siya. Wala uy. Kisa may nagsulti. Kato si Loloy. Nga, dating bahuaway waswas. Wala man yung si Loloy. Kisa nagingon. Katong driver nato dito, ha? Nadira ba magpuli-pulig brief, Lunes at Biyernes mauray brief. Kadugan anay lining. Kanara ba one time nga iyang brief, iyang gibiyaan na naglison mig dakop kay gadaga na. Matay murag tinuod siguro ng chismis gid. Kisa may nagcheka. Hay. Sa mukha ay makawala gana oy. Tadaw bi ikaw ni tuupog ka. Nalang oy, isakan na lang ako ni akong panty oy, isakan na lang ako. Wala oy. Di mo kumutuwa na sa istorya. Sa ikaw pa ako nakita nga. Halos gakwintas kay ikaw ng rosaryuhan oh. Burag pilin ako, burag nito sa kasaila kay. Sige na, lakaw na lang dito Alberto eh. Ayun na lang. Pakaon ko lang ni iro niya kung magipangluto diri. Sayang po ni mga kaning mga sisig na alligator. Wow. Kaning adobo nga ostrich. Mga prawns. Ako lang ni oy. Ako lang ni pakaon sa among iro oy. Ay, dalir kin anong magmahay man din ka? Di man kay murag pilin ako, murag naalad naman din ka, murag magnitupo din kasi lang istorya, oy, laina ni mo, oy, abi ko bag friends, takabalo ka, gadi pinsaan, magyug ka na ako ba? Kabalo na ako kasi nag-check ka sa imo, kanatong, atang bossing nato, no? Ingon po lagi daw sila nga, dugay daw ka ni giminti ni bossing. Ula! Grabe sab. Siya lang nag-down na akong aircon. Pero wala naman, ako na may nagpadayon. Wala naman ko nagkuhan. Kato iyang gihatang nga cellphone, nagiuli na ako eh. Ay, yung tuwa ng mga istorya. Samo kayo ka, Alberto, makawala kang gana. Wala, mali. Di na ito na istorya na lang. Umugaling. Kung saman, mga unta dili. O sige, mga unta. Sa imong gusto unang kaunon, kaya kung handa o ako imong unang kaunon. Ha? Ikaw ba kay pabungol-bungol dayon ka ba? Muro na yung magchapi dayon ka. Kanang, sure ka? Unsa man, kay giwaswas, ganina na ako ni giwaswasan. Dugay ka na abot ba? Adi, pwede kon kanang before and after? Ikaw sa akong kaunon, tapaguman, ganimong ka, tapos kaunon napunta ka. Wala eh! Kaunya! Mura nagsisig na rin yung resulta ng ako ako. Nakaibiramax tala niya. Sige. Sugdan sa nato ni Una, haya ng kwantiya. Sir, pasinsa kay sir. Nabilar ko, sir. Bro, magkagway ligo, Pasinsa kay sir, kay... Buntagan, nahago kay ko gabi, sir. Nahago? Kung saan nagibuhat ni mo, wala man, sir. Basta nahago ko, sir. Bro, kagwa maligo, Naglaway-laway. Bali man na yung mong t-shirt, Pandamay. Burag pambabae man ay mong t-shirt Pandamay. Kang Rose man nga t-shirt. Bantura bugnaw kay akong pusod.
Nausa mga do. Perminti lang galit do ba? Takaro ka rin. Alas 7, alas 9. Di ni pwede do. Suspindi ka ni kalakaya do ba? Pasensya kay sir, nahago lang yun sir. Kay nakapoy lang gabi sir ba? Kaya nagpahago ni mo gabi day? Kuhan man sir. Morning sir. Naray mong coffee sir. Hi Alberto ha. Uy. Lain ka tinanawan ni Rosdo. Kasi kutok-kutuon ta ka do. Ay, wala man, sir. Ros. Unya, apas ako opisina o niya. Mali ka ni apas ka biis balay. Ha? Sir, nahago ko gabi, sir. Ha? Nahago po kagabi? Saan na yung mga tao na to puro manihago tanan? Kanyo na do? Puro pamilya naman na yung t-shirt do? Ros, di ba na imo ng t-shirt? Di ba ako may naghatag na? Patay na. Kagahi, Bern! Wagi ko kabantay nga t-shirt din ni Rose ang ako nasulob. Bantog na nabugnawan ang akong pusod. Nasapon ni Bossing, kay siya man naghatag ato nga t-shirt. Ang problema ni Ron, mabulabog ka ko ani. Pero ano masuko man si Sir kung tinuod yung ngawa sila yung relasyon? Mo na idakong pangutana diya. Kami mo dahil sa akin ang dahigon. Umabati ko sa aking batikoson. Oh, Pati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok. Kainibay. Kain sa balita. Kain sa kalingawan. Nababalik po, Bernie Bitok. Junior, Brother Bern, may imbunta ni mo niya. Huwag yung makalupig sa mong kung mag-iahak. Samot ako na si Lito English. Mahal kasi Lito, kay gapatak iyang metro sa taxi. Francis Melanie Gabor, Gahit ni Bay, good morning mga sir. Teresa Sinadhan, good morning kagahi. Shout, Glad's family. Ron Al Alaba, pila ka oras magbarog si Junior anak boss. What if sa buntag imnon, dayon mag-work after, magsiyo mata si Manoy anak boss. Mao kina mahimong kambyada. No. Ayaw lag abay sa driver kay mahimo ng kambyada. Happy birthday kang worshipful brother Orlando Dondon Ligados Jr. sa Kitang Lay, Masonic Lads. Happy birthday, Pauline Beha. Uy, anak ni Ma'am Tipay. Dalaga na. Anak ni Tipay. Pauline, happy birthday. Joy Martinez, ha. Michael, saan ang kanang shoutout nga ha. Michael, unsay BMI niya sa police ni. Alfonso Lipaorum Oliveros, good morning kagay. Gregs Gonzaga, kanos imnon Boss Bern kanang before mo 30 minutes before sa derby. Mas effective siya kung lukewarm or kung tsaa ang iyong itulak. John Paul Manigbas, makatiurok man guro ng Biramax, Brother Bern. Oy, Brad, musta naman nga, Brad? Ching CG, good morning, bossing. Watching from Ipunan. Randy Tablando Cabonok. Romel Lakar. Roel Galdo. Jing Hangaw. Tait. Piloton Ikubiza. Romelda Omar. Alan Agot. Pangutan natin si Alan kung ipik ba siya. Yen Uba Umlan. Robert Rodriguez, DJ Parrofaldino Mendoza Jesus, good morning ninyong tanan. Trevor Oreca Cloma. Kani mga ginabali-bali ni mga ngalan. Robert ka na nag-tribble. Roland Estoliga. Michael, shoutout sa tanan, frontliners sa atong dakbayan sa mga nurses and doctors in the hospitals and city isolation unit. Good morning. Good morning ninyo. John Lois Paligen Carlos from Valencia City. Noel Bautista. Good morning to Boss Roland Estolaga. January Course Laniong Isguera.
Carlos Untong sa Makati. Ede Junjun, good morning, Worshipful Art Bonok Jr. Juan Eduardo, na po ni si Las Marias, si Jed Las Marias. Mayong buntag Silingan, Bernie. silingan. Noel Bautista, watching here from the north. Oy, yes, Canada. Asan north? Of Canada. Norris Dalugon Valentin, no? Kinitong lagom nga pick nimo gahapon sa LGU Opol. Oy! Ay, boss! Salamat ka Mayor Salamat. Maxeno ha. Lain na magmeeting oy, litsunan man ta. O katong mga sangguniang bayan sa Opol. Mike Michael, RJ Espada, Emilio Tumala from Bohol. Shoutout ko 501 Boys of Tagbilaran, Bohol. Rotili, taga El Salvador. Good morning sa taga DepEd Division. Burning Bush. Isa pa man sila. Lovage, Jove, Jivol, Magdadaro. Salamat sa tanan. Carmen Oy. Doctosil. Good morning daw. Kung kamo wala pa naka-follow, nakakuan sa among Gahi ni Bay, palihog lang ato sa Facebook, paki-like ang Gahi ni Bay. Napon mi sa Spotify, paki-search lang Gahi ni Bay. Napon mi YouTube channel Gahi ni Bay para makakita mo sa uban natong mga shows, mga kagahi. Salamat daan. Denver Sunday, Anton Conejero, Jeff Cian Oy, Danny Guru Datukala, Roy Lendio, sa mga taga Davao, Ruby Aquino, sa kaninga sila PTV4, sila Munjon, og Ma'am Roda, og si Ate Peng Alinyo. Good morning Yon. ninyo, Ate Peng. Again, kami mamaliho katong first time nakadungog sa amo sa Home Radio 93.5. Pakitabi sa inyong mga opisina, sa inyong mga office mate, paki-shout sa inyong mga Facebook nga nanami sa Home Radio. Matag 6:50 hangtod alas 8 sa buntag. Og paki-share, paki-like, no? Paki-follow sa atong Facebook og sa YouTube og Spotify. Salamat daan ninyo mga kagahi ha. Thank you very much ha. Grabe. Oy, ni sobra! Ang procurement sa palay nga gipalit sa mga mag-uuma sa National Food Authority sa Region 10. Imbes nga 152,000 kasako ang target, niabot kini og 238,009 kasako kung 156.40% sa ilang napalit. Ang mga palay nga gipalit mahimong buffer stock sa NFA nga magamit kung dunay emerhensiya. So gipalit na nila sa NFA. Kani mga sobrang ani sa palay karon. Correct. Kaysa kung iagi nimo na siya og kanang mga middleman, amo nang mahal luoy na ang kayo. ato ang mga mag-uuma. Correct. Japo 24, Jaspog, kumusta nimo dia? Ha? O good morning kang BW Benhor de la Torre, kang Randolph Kiblat, Diplip Bagondol sa PhilHealth. Okay. No, Ayan Magno sa PhilHealth. Good morning kaninyo mga worshipful sirs. Clifford de los Modia, good morning mga idol. Mabuhay kayo mga kagahi. Way sa pa yan. Salamat po ninyo. Kana bitaw na yung mag-birthday sa inyo, kana nag-birthday PM daan. Para Kaya si Facebook tamad kaayo. Diyan na mo gawa sa mga birthday ng alas 8 na. Ha? Sa tanan natong mga taxi driver nga nakaroon sa kadalanan ay kalimti ha, magmas mo perminti, kabalumi nga kailangan mamugas pero mga cellophane, may ana kay lisod kayo magkasakit ang mga kagahi ha. Oy, good morning sa mga taga DOH, nga atong ka-meeting kagahapon. Yes, si Ma'am Ayan. Oo, og si Abinong lalaki ng Ayan. Si Miss John 2. Paseksihay po karon ang mga taga DOH. Kulba po mga tayo. gagmay hawak gyapon pa usa ka paan ako hawak ra nila. Unya mga kasi tawag na mga tattered, mga fit, mga mga skinny kayo nga ay sos grabe. Plutorch Maglaki. Good morning sa taga mga nosebleeders, NB, mga kuya. Good morning. Mga kuya. Sa Eagles of the Philippines. Salamat sa inyong perminti pagsunod. Again, please paki-like, paki-follow sa among fan page Gahi ni Bay, ha? Labi na namoy mga kaubang mga OFWs diha, i-share ni para sila po updated mga igala. Oy, ganing kasunod-sunod ang sunog sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, amping kitang tanan, amping, ha? Sa Gunson nga pala, no? Oo, ha? Halos ka gabi ikadlaon. Kanang mga kasagara, kanang mga nakapansak nga mga overnight, mo overheat. Nakapansak. May pa ang kurinti nakapansak. Kita magud mga Pinoy, hili magud ta ng mga natanan diya ba na charger, electric fan, tawag ka na octopus. Pag diya tanan, pag mag-overload na, kanang mangung wire ni mga kato ning nag-engineering pa ko sa Harvard. When there's an overloading, you know, the current
will conduct heat to the very thin wire. So malanay din na siya. It will melt. So pagbaga, mato rin sa mga light materials, wala na. Abi ni mo, labi na karon ng Christmas, sili kita magbutang og mga series-series. Tato pamaliton, mga substandard. Ganahan kita, siga. O, pag mata na to, ni siga tong mata. O happy birthday kang Vice Mayor nga, Juan, Baste, Sebastian Duterte. Uy! Ha? Baste. Baste! Oh. Happy birthday na po sa anak ni Uy, si PJ De La Fifi. Peña. Si Fifi De La Peña. Happy birthday! Fifi. Hi, Doc Jisan. Hi, Kamusta Pijo. Good morning kaninyo. Good morning ninyong tanan dia. Anyway, alas 7:59 na. Maribel Reyes Absedi Gomez. Hello sa inyo tanan dia. Salamat sa inyong pagpaminaw. Wala kita igo nga panahon hangtod ugma susamang oras susamang istasyon timan ni kini nga ang katawhan nga doon ay gahi og ligdon nga baruganan may tampong kalambuan sa atong katilingban kini si Art Bonhoc Jr. Og siyempre sa mga bana diya pinumdumi nga ang bana nga gahi sa uban di na gyud mulingi. Ito po ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. O kini ang Gahi ni Bay! Kami mo dahil sa akin nga dahigon Umabati ko sa aking batikoson Oh, Bati Art Bonhoc Jr. Oh, Bernie Bitok-Bitok Gahi ni Bay Gahi ni Bay Gahi sa balita Gahi sa kalingawan I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home.